Pila rin kayo? Patuli? Okay mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. Di-aday ko karon sa Donggo ang Victor mga katupay, at saka yung banda ron mga katupay na suba po na mga katupay, muna suba sa TV mga katupay. Dito ako ngayon mga katupay dahil yung pamangkin ko at saka yung isa kong apo mga katupay ay magpatuli yan ngayon mga katupay, at dili doktor ang magtuli sa kanila mga katupay, kundi ano lang yung parang pakang ba mga katupay ba iba sa doktor mga katupay, at siyempre sanay naman yan at yan na talaga nanunuli dito mga katupay noon pa man at hanggang ngayon mga katupay. Yan ang nilalapitan nila, yung mga bata na gusto nang magpatuli mga katupay, at safe naman siya mga katupay. Kaya na bago sila itutuli mga tupay ay maliligo muna sila na ng dagat mga tupay, at linisan nila yung kanilang area at para lumambutin yung kanilang area mga tupay, para madali lang tuliin mga tupay. Ayan, naliligo muna sila mga tupay. At bukod dyan mga tupay, maganda rin yung view dito mga tupay at ito yung mga tupay yung nasa unahan mga tupay, yan ang paanuhan ng Talaba mga tupay. Yan, nakita niyo mga tupay. Ito naman yung huli ng mga tupay, yung pasayan mga tupay. Yan ang panghuli ng pasayan mga katupay. Lagyan ng pain yan sa loob mga katupay. Yan, dami yun ganda mga katupay yan ang panghuli ng pasayan mga katupay. Sa gabi yan siya ilagag mga tupay, sa gabi. Yan. Dami. Di nata mo naog dito mga tupay, basi madulas ta na. Paktay. Gulong tayo dyan. Madulas yan mga tupay. Kaya di na lang tayo pababa. Yan ang kabuhayan dito sa dito nakatira mga tupay, na tabing ilog sila mga tupay dito. Yan ang kabuhayan nila. Magkaano ang kilo ng hipon ni mga tupay, medyo may kamahalan din. Pag sinwerte naman ay tiba rin talaga. Yan. Ito sa suba. Ay, mga kasama ko mga tupay, tatay sa papatuli ngayon. Hindi na natin kukunan mga katupay kasi masilan kasi yan mga katupay, kaya dito lang tayo mag video mga katupay. Ayan, marami ring maliligo dito mga katupay pag lalo na pag high tide mga katupay. Maraming maliligo dito.
Ito na mga tupay, tinuli na yung isa. Yan. Di na lang natin kuwanan mga tupay dahil masilan po yan. Dito lang tayo mag-video mga tupay. Ayan, tutuliin din yan mga tupay. Ano? Ikaw na susunod. Hindi naman masakit yan. Ayan mga tupay, no? Mayroon pa dila ditong lambitinan mga tupay o pag mag-dive kayo dyan mga tupay. Yan o. May lobid yan. Nakatali doon sa taas. Tapos tatalon ka na dyan mga tupay. Pero low tide pa tayo ngayon mga tupay. Medyo mababa pa yung tubig dagat mga tupay. Hindi to tubig tabang mga tupay ha. Tubig alat talaga to mga tupay. Maalat yung tubig dito mga tupay. Yan. Humana. Tapos na yung isa. Sandali lang. Ganun lang kabilis mga tupay, no? Kasi yan talaga yung sanay na yan mga tupay. Yan. Ano? Parang wala lang ah. Yay! Parang wala lang yaya. Di ka man lang umiyak. Doon sa pagdoktor ang magtuli. Grabing iyakan ng mga bata. Dito wala lang. Baliwala lang mga tupay. Sandali lang. Ayan. Di na natin kunan mga tupay. Ulitin ko kasi masilan yan mga tupay. O bitaw, daming mga mag-collapse oh. Magsipag-iyakan yung mga bata. Maneklesa na si Joey. Wala na. Binata na. Binata na kasi tuli na. Dan, asal to dapit to paman andan. Basan. Puro na. Des tabok. Diha. Diha mo gahapon. Dito ra mo. Kalibring. Dan, doon mo lagi. Subukan yung leader rin, no? Dito ray layo ray no. Binata na si Ray Ray. Tuli na. Pila rin kayo? Patuli? Sabihin nyo lang kay pila lang kayo dyan. Ikaw na. Zat, ikaw na zat. Oo, dahil ko na yung na. Ito. Mga daw-daw. Iba gusto ka ng tao ba? Buang. Di pa pwede na. Di pa siguro na pwede. O lagi.
Basi di palapos ba? Ay, di pa pwede na eh. Di pa pwede. Muuli lagi hapon na kung kuan. Di pa palos na. Dalam tulis slide yung tunggal. Basig di pa palos. Nako, ay. Okay mga tupay, dito na lang muna ang ating video mga tupay. Dito pa pala ako ngayon sa probinsya. Di pa ako nakabalik ng Maynila mga tupay. At pasyal muna ako dito mga tupay sa mga kung saan dito ako lagi nung araw mga tupay. Bago ako pumunta ng Maynila. Dito ako lagi suot-suot ng mga ganyan mga tupay. Oh, naku. Nasuot ko yung lahat mga tupay. Napasok ko lahat yan. Huli kami ng alimango mga tupay. Yan. Sanay ako dyan mga tupay. Okay mga tupay, nandito na lang mga tupay. Kita-kita na lang tayo sa susunod ko pag-upload ng video. At siyempre bago tayo magtapos, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin mga tupay. Bye bye mga tupay. God bless you all.